Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, magpo-food trip na naman tayo. This time naman, dadayo na naman po tayo sa may San Carlos City, Pangasinan upang tikman ang kanilang pinagmamalaking pastilan at saka street foods. At nakarating na rin kami mga ka-adventure ni Lingmo dito sa may Barangay Tarisi, Pangasinan. At saan nga ba aabot ang 20 pesos mo? At ito na nga ang kanilang mga menu na pagpipilian natin. Pastel Classic and Spicy with chicken and egg. At mayroon na nga silang mga customer dito at magsha-shoutout nga daw sila. Shout out kay Antonio Dingsman. Ya taga Lilimasan. Lilimasan. Laki. Oy. Sama gamay abong ni. Kumuni pwede lang may manok. Tegaw. Oh, yung manok daw nila ay balik nyo. Ay grabe mga ka-adventure, ang sarap ng kanilang pastil dito. Bali pangalawang balik ko na dito. Pag masarap daw kasi, binabalik-balikan mga ka-adventure. Hindi pa rin nagbabago yung lasa mga ka-adventure. Napakasarap pa rin ang kanilang pastilan dito. Si Maning TV, oh, sarap ng kanyang kain. Kaya yan tuloy, simot sarap, ubos. Mayroon din pala silang bintang pizza dito. At pwede kang pumili ng mga iba't ibang flavor. Along the highway lang to, dito sa may Barangay Tarisi, San Carlos. So yun na nga mga ka-adventure, pagkatapos naming magpastil, dinayo naman namin ang mga pinagmamalaki nilang street foods dito sa may San Carlos City, Pangasinan. May mga iba't ibang street foods ang pwede nating mabili dito. Mayroong proven or chicken nuggets. Mayroong ding atay na palaging bagong luto. At syempre pinakaway na rin natin yung mga nagbibinta dito. Sila yung mga taong lumalaban ng patas, nagtatrabaho ng marangal. Bawat sentimong kanilang kinikita ay talaga namang pinagpapawisan at saka pinaghihirapan para sa kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Kaya saludo ako sa inyong lahat mga ate, kuya. Pagpatuloy nyo lang po ang inyong mga kasipagan. Sabi nga nila, kung may tiyaga, may nilaga. Shoutout Shoutout sa rin taga Bimbaloy. Hello ate kuya, shoutout po sa inyo. Kaway-kaway naman dyan. At syempre mga ka-adventure, papahuli pa ba tayo? Tikman na natin yung kanilang mga pinagmamalaking street foods dito. Grabe, ang sarap mga ka-adventure. Mainit-init pa, bagong luto. Dabis pa yung kanilang mga sausawan. Matatagpuan lamang to mga ka-adventure sa may likod ng Town Center Mall ng San Carlos. At sa likod lang din to ng Magic Mall San Carlos. At malapit lang din to sa may LTO office. Balitang hali mga ka-adventure, andito na sila. Pero mas magandang pumunta dito mga ka-adventure pag bandang hapon na. Kasi lahat ng mga nagbibinta ng street foods dito, andito na sila. Mayroon ding mga iba't ibang inihaw dito mga ka-adventure tulad ng isaw, barbecue, Betamax at marami pang iba. Siguradong mabubusog ka talaga dito mga ka-adventure. Abay magaganda pala yung mga taga San Carlos mga ka-adventure. Kaway-kaway naman dyan mga ate. Ito namang sina ate, abot langit yung mga ngiti. Artista na daw kasi sila. May mga nagbibinta din pala ng inihaw na bangus dito at saka hito. Pare matataraki taga San Carlos. Kaway-kaway naman dyan. Kararaway, Tropak taga Himalay. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito po tayo ngayon sa may San Carlos City. Sa gitna ng Magic Mall at saka Town Center ng San Carlos upang tikman ang kanilang mga pinagmamalaking street foods. Napakarami talagang kumakain dito mga ka-adventure, lalong-lalo na bandang hapon. Halos yung mga kumakain dito mga ka-adventure, mga estudyante at empleyado. Pagkatapos kasi ng kanilang klase at saka trabaho, dito agad din kanilang punta para magmerienda. Parang sila lang mga ka-adventure, galing pa sila ng Malasiki para magmerienda dito. Hello, shout out po sa inyo mga ading. Kaya tara na, arap na dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Kung mapapadaan lang din kayo dito mga ka-adventure, sa Marquinid dyan, napakaraming pwede mong pagpili ang makakain dito. Maraming salamat nga pala dito sa may San Carlos City. Sa napakainit na suporta nyo sa akin. Marami palang nakapalo sa atin dito. Ay grabe, busog-lusog na naman kami dito ni Maning TV. Awat lamot, awat lalamot.